Magandang araw mga pre, maayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Sa video ito pag-usapan natin ang ilan sa mga sikat na international model at actress na talagang humahanga sa ating natatanging 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Pero kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe at notification bell button. I-like mo na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Constance Jablonski, 29-year-old French model, 2010 sumali sa Victoria's Secret Fashion Show ay nagpahayag ng paghanga kay Manny Pacquiao. Nagpost pa ito sa kanyang Instagram account noong laban ni Manny Pacquiao kontra kay Floyd Mayweather. Si Grade A Green, 29-year-old French model na sumali din sa Victoria's Secret Fashion Show noong 2013 to 2014 ay sumusuporta din kay Manny Pacquiao laban kay Floyd Mayweather sa kanilang laban na tinaguriang Fight of the Century. Barbie Sue, o mas kilala bilang Sanchay sa teleseryeng F4 mula sa Taiwan. Ang 44-year-old na singer at actress ay nagpahayag din ng kanyang paghanga kay Manny Pacquiao sa pamamagitan ng post sa kanyang Instagram account. Paris Hilton, ang 39-year-old model, singer at sikat na Hollywood actress ay matagal nang umiidolo sa ating pambansang kamao. Nagkita sila sa press con noong Manny Pacquiao vs Mosley fight at nasundan pa ito nung bumisita si Paris dito sa Pilipinas sa labang Floyd Mayweather vs Manny Pacquiao. Ay nanood din ng live itong si Paris Hilton at makikitang kay Manny Pacquiao talaga sumusuporta. Adriana Lima, 39-year-old Brazilian model at actress, dating Victoria's Secret Angel from 1999 to 2018 at tinanghal na Most Valuable Victoria's Secret Model taong 2017, ay isang boxing fanatic at matagal nang iniidolo ang ating pambansang kamao at pangarap din niya itong makita sa personal. Nagkita nga ang dalawa bago ang laban ni Manny Pacquiao kontra kay Brandon Bambam Rios. Mandy Moore, 36-year-old American actress at singer, ay isang tagahanga din kay Manny Pacquiao. Nagpost ito sa kanyang Instagram account bago ang labang Floyd Mayweather vs Manny Pacquiao. Hilary Duff, 33-year-old American singer at actress, ay may idolo din kay Manny Pacquiao. Nagkita ang dalawa sa isang NBA Games sa New York at nagpost din ito sa kanyang Instagram account bago ang Fight of the Century. Taylor Ann Hasselhoff, 33-year-old American actress, ay talagang humahanga din kay Manny Pacquiao dahil sa mga nagawa nito at naitulong dito sa Pilipinas at sa pagiging modelo nito at inspirasyon sa lahat. Presence. He's actually unbelievable. I feel like there's so many people that follow him and worship him as an amazing inspiration. Michelle Rodriguez, 42-year-old American action star, ay matagal nang bilib kay Manny Pacquiao. Kilala si Michelle Rodriguez sa mga pelikulang Resident Evil, Avatar, Fast and Furious at marami pa. Sinabi din niyang amazing na tao si Manny Pacquiao. Kim Lee, 31-year-old American model at actress at binoto bilang number 1 sexiest woman in the world ng FHM magazine noong 2011, ay nagpahayag din ng kanyang paghanga sa ating pambansang kamao dahil sa pagiging mabuting tao nito at sumusuporta din siya kay Pacquiao kontra kay Floyd Mayweather. He's a great athlete. You know what I mean? He helps out his country. Michelle, isang napaka-sexing model na may malaking paghanga kay Manny Pacquiao dahil sa napakabuting katangian nito at sa pagiging inspirasyon nito sa lahat. He's an amazing person. I follow his career since the beginning. I know his wife personally and I think his whole record right now it's amazing. Bihati Prinsloo, ang 32-year-old South African model, dating Victoria's Secret Angel, model.com top sexiest model at asawa ng Maroon 5 frontman na si Lavin, ay nagpahayag din ng kanyang paghanga at pagsuporta sa ating pambansang kamao noong laban niya kay Floyd Mayweather. Nagpost din ito sa kanyang Instagram account. Salamat sa panonood mga pre. Mag-iwan naman ng like kung nagustuhan ninyo ang video para suporta na rin sa munting tahanan ko. Salamat pre. Amping.